So every plate kayo na sa ano na to ang left ko nakita ko lang yun. Sige, John. Ay, kami siya. Let's get here. Let's get here. Ay, magamit ka rin. Sige, gigit. Upat pala mo sa akin. Mga ko sa atin ang grupo. Oh, sige. Come here, sige. Sige, sige. Kita. Ipadoon ni. Consolation.